Hello guys, welcome back again to my channel. So ngayon guys is may isi-share na naman tayo kung paano tayo makabypass sa mga promos natin na okay guys. So using VPN, okay. So bago natin simulan, kung bago ka lang sa ating channel, mag-subscribe ka na, pakiclick na rin yung notification bell para always updated ka sa mga ilalabas nating video. Okay guys, so mag-shoutout muna tayo. Shoutout kay Shams Alpat, Shams Alfat. Shoutout kay Republica L. Shoutout kay Froilan Malvero. Shoutout kay Imelda de la Serna. Shoutout kay John Kyle Bantayan. Okay guys, so sa mga gusto magpa-shoutout dyan, mag-comment lang kayo sa mismong video natin para ma-shoutout natin kayo sa next video. Okay guys, so by the way guys, sa mga nag-aabang about sa Globe TM no-load natin, no? Wala pa tayong update guys, okay? So, abang-abang lang tayo guys sa channel natin, baka mababalik din yung no-load natin, no? Okay guys, so wala pa tayong update. As long as hindi ko pa natetested guys yung mga no-load no promo natin, no? About sa GTM no-load natin, is hindi ako guys magpo-post, okay guys? Para maiwasan din yung mga clickbait na, para hindi na ako masabihan na scam ako, clickbait ako, hindi naman working. So gusto ko guys is tested ko muna bago ko ilabas, okay guys? So yun lang guys, so update lang tayo, no? Wala pa tayong update sa mga GTM no-load natin, okay guys? So ngayon guys is may share ko sa inyo kung paano ma-bypass yung mga Globe TM promos natin, like Globe Watch and Play, yung ganun guys. So yun muna yung uunahin yun muna yung uunahin gagamitin ng ano natin, ng VPN natin, no? Para hindi maubos agad yung mga data natin. So sa mga gustong magtipid dyan, okay guys? So ito guys, hindi ko na guys hindi ko na papatagalin guys, no? So ito yung application guys, Injector. So alam ko sa mga iba dyan meron na ganito, no? So sa mga walang ganyan guys is download nyo na lang yan sa Play Store, okay guys? So madali lang yun i-download guys, at install nyo lang. And then dapat kailangan nyo guys ng unli kayo, dapat mga yung mga easy surf 50 ganyan, dapat unli kayo dyan. Tapos kung yung mga pinili nyo, kung yung pinili nyo freebie guys is yung mga Gowatch and Play, pwede yun guys ma-bypass guys. Bale, yun yung unang magagamit ng ng data ninyo kahit mag-browse kayo, okay? So hindi mababawasan yung mga data ninyo, okay? So ang mauunang mababawasan is yung freebies ninyo, like Gowatch and Play, okay guys? So sana naintindihan nyo guys. So open nyo lang guys yung injector, no? Ayan siya. Okay guys, so by the way guys, yung configuration na to guys is hindi sa akin, no? Hindi ako yung may gawa. So credit sa kanila, credit sa gumawa guys, okay guys. So para sa ano guys, no? So para sa configuration, download nyo na lang, ilalagay ko yung link sa description below. Okay, so disclaimer lang guys, hindi yan sa akin, hindi ako yung may gawa, okay? So maki-credits tayo sa gumawa guys, okay? Ayan siya. So download nyo na lang guys, ilalagay ko yung link sa description below, yung configuration. Okay, so import na natin guys, no? Import. So punta tayo sa download, kasi din-download ko yun guys. Ayan, download. So nandito guys, nakita nyo nasa taas yung Fan Alio Go Watch, okay? Ayan siya. So ito guys, dapat kapag ginamit nito guys is yung mako-consume una is yung Go Watch and Play ninyo, okay guys? So hindi mababawasan yung mga data promos ninyo, okay? Okay, so hindi mababawasan yung data ninyo guys, okay guys? So sa mga gustong magtipid dyan ng data nila, no? Okay, so pwede nito gamitin, okay guys? So ayan, so tap lang natin yan. Ayan siya guys, as you can see here, nandito na guys, good for 30 days. Okay, so good for 30 days Singapore server. Ayan siya. So disclaimer lang, hindi siya pwede sa ano guys, hindi pala ako yung may gawa nito guys, Okay guys, so ito guys yung may gawa. Okay, ayan siya guys. So si Suen Configs. Ayan siya, so pakifollow nyo na lang yun guys. Kung gusto nyo ng mga config pa katulad ng ganito, pwede nyo ni-follow guys. Siya yung may gawa guys, okay guys? So credit sa kanya guys, no? Kay Suen, ayan. Credit sa kanya sa gumawa ng configuration. Ayan guys, so yun guys, so yun lang. Kapag na-import na natin is off lang natin guys yung yung DNS, no? Off lang natin guys. Ayan, so kapag naka-off na guys, okay,
Okay na yun siya guys. So as you can see here guys is connected pala ako guys, no? May promo ako guys. So if mag-YouTube ako guys is automatic yan guys. Maka-YouTube ako kasi may promo ako. Easy Surf 50 guys yung promo ko, no? Okay? So Easy Surf 50 guys yung promo ko. Ayan, so gusto ko guys, unahin yung ano ko. Unahin yung YouTube data ko, okay? Kahit mag-browse ako, yun lang yung mababawasan, hindi yung data ko. So gagamitin natin to guys para ma-bypass natin, okay? So start lang natin yan. Then punta ka sa logs. So yun guys, 100% working na working guys. Okay, so connected na tayo guys. Ayan siya, 100% working na working guys. Okay, so sa mga gusto magtipid dyan guys, no? At kung gusto nyo mabawasan muna yung ano nyo, yung Gowatch and play ninyo, ito yung gamitin ninyo guys, okay? So paki-feedback na lang guys, no? Okay, so by the way, hindi ako yung may gawa nito guys, si Suen Config. Ito siya guys, ayan siya. Ito siya guys, ayan, si Suen guys, okay? Andito yung page niya. Ayan guys, so paki-follow nyo yan guys, kung gusto nyo pa yung mga ganitong configuration, katulad ng mga ganito para makatipid tayo. Okay guys, so yun, 100% working na working guys. Okay, so ito lang guys, yung tandaan nyo, yung note guys, no? Uncheck nyo yung DNS para mag-browse siya, okay? Para maka-browse kayo, okay? And as you can see here, 100% working na working guys. Yung ginawa natin configuration, yung ano natin guys, yung config, okay? So hindi pala to sa akin guys, no? By the way, kay Suen Config din guys, okay? So yun guys, so as you can see here, punta tayo sa YouTube natin. So mababawasan yan guys yung data ng config, yung ano nyo guys, yung mababawasan guys yung ano nyo, yung Go Watch and Play data ninyo, okay? So hindi yan mababawasan yung ano nyo, yung data nyo, okay? So ganun din guys kung mag-browse kayo. Kapag ginamit nyo to, ang mababawasan is yung Go Watch and Play ninyo, okay guys? So I hope na nagustuhan nyo to guys. Okay, so madali ang video lang gagawin natin guys. So pasensya na kung ngayon lang kasi may ginawa ko guys kanina. Sobrang busy ko talaga ngayon guys. Okay guys, so mag-update lang tayo sa Globe TM Nolod natin, no? Kung okay na ba or kung bumalik na, okay guys? So I hope sana nakatulong tong video na to guys. At paki-subscribe na rin sa ating channel and i-share na rin guys yung channel natin para marami pa tayong matulungan, okay guys? So I hope na nagustuhan nyo tong video na to guys, and peace out!